Good morning, good morning, good morning! Welcome sa itong programa, ang hatuo sa IPPO. Ang kape, kang balita! Sa ngalan ni Police Colonel Gilbert Guerrero, ang Provincial Director sa Iloilo Police Provincial Office, kami ang inyong mga Ilonggo Cops, Police Senior Master Sergeant Francisco Lider Jr. Kag ako naman si Police Lieutenant Maria Pilmiten. Yes, ari kita sa adlaw ng Webes, Hunyo 17, 2021. Madamot naman sa balita ang pagdalaw sa inyo para sa subong nga aga. Yes. Kaya of course, mapinpino ka namin, no? Medyo ang panahon subong, hindi ang kainit, maliwalas ang ating palibot, kagabay pa sa ating mga pamuluyo, no? Maging relaxing ang bilog nga adlaw ninyo subong. Yeah, medyo na late lang kami sa subong, kaya nagkaroon kami sa technical glitch, kag may changes of activities kami abi. Series of activities actually for today, amo na nga giltay din amo na adlaw nga maka-serve kami nga makahatag sa mga accomplishment sa inyo mga Ilonggo Cops. Kay kahapon sir, bongga ang aton ng mga accomplishments. Yes, kaya of course, wala natin ng pimping madamo sa ating mga sumulunod sa sining programa kapag balita ang hindi akong pipang adlaw to, hindi ka tanaw sa hapduo sa IPPO ang Yes. kapag balita. Isa na dila si Ma'am Rose Blaser. Ma'am, good morning sa imo. Kag syempre kay Tatay Joto Tanay sang Tagbang Uton. Pati nga ako, si Cristo Tanes, nakahigop sa nga madamo nga sa bawas ang batchoy mga pimping, kag medyo subong nami ang momento, no? Kung aga para kay ito sa sabaw. Of course, aton dira nga maupod mga tagpalamati kag sulunod dira sa Liganes si Mama Susan, and of course si Papa Hieronimo Lapian dira sa New York, no? Kag si Nova sa Magaysay dira sa Saudi Arabia. Yes, of course, dyan sa IPPO ng Abra sa PIDNU family kay Police Lieutenant Jake Joseph Pitas. Good morning dyan sa inyo po at sa mga kasama mo. Kag sa 43 ka mga police station dire sa probinsya sa Iloilo, kag duha ka mobile force companies, maayong aga sa inyong tanan, no? Kag of course, una sa siguro mag-remind kita sa aton mga advisories, no? Especially hali sa Napolcom nga may ara paghiwaton nga entrance examination sa kalabuton nga Hulyo 31, malapit na lang, no? Malapit na. Almost more than 1 month na lang. Kaya ang second batch will be on October 23, 2021. Kag sa mga tropa dira na gusto magpa-promote, kag wala sa eligibility, chance nyo na sa August 1, kag sa October 24, ang promotional examinations. Yes, for the updates, just visit lang sa site ng aton Napolcom, www.napolcom.gov.ph para sa mga updates pa din. Kag kanami diri nga balita because ang Republic Act 11549 may ara na para i-accommodate ang aton mga young professionals na nagtaas ang 5 feet para sa mga babae kag 5'2" para sa mga lalaki. Pwede makasunod sa BGNP, BFP, Bucor. Yan. Sa uniform service, lowered na ang aton na height requirement gani sa aton mga kuturan dira ang mga talentado, no? Mga maalam, mga bilidadan, disiplinado. Pwede nakita mo ka-join sa Philippine National Police. Of course, sa ating mga membros ng indigenous peoples, there are special waiver para sa inyo man. So, take chance of applying na sa mga uniform services nga ini. Yes, sa PNP Niago, good morning sa inyo. Please don't forget to share our live. Yes, malayo paghihapon ang liquor ban sa probinsya sa Iloilo until revoke ni siya. Kaya of course, ang mag-suspend sa mga recreational facilities, kaya tourist establishments din sa probinsya sa Iloilo, suspended pa, no? Despite nga nag-relax na medyo sa city. Sa Kimpo nga may MCQ kita, umpisa subong kahapon. Kahapon, tugtog, Hulyo 30, under sa MECQ ang probinsya sa Iloilo kag syudad sa Iloilo. Tagtagad is ang atong pinalanggang gobernador na si Honorable Arthur Defensor ng Papanaog na sa Executive Order 200 in support na siya kag in relation to sa yung Papanaog sa atong national government na ang in ECQ na ang atong province of Iloilo. Yes, pero kung makita natin sa atong mga tumalanaw dire, especially sa atong mga tagpalamati ng mga Ilonggos, ang Iloilo province, no, mas mapagpot o mas kung sa MECQ ang inapatigayon nga measures since June 4, no? May nakita mga municipal quarantine yung ipatigayon, medyo dako ning responsibilidad sa ating mga kapulisan, upod ang mga barangay tanod, upod ang ating mga local officials. But again,
all these things are being carried out by our stakeholders, no? Kaga sa ating mga pulis para man nga Patigayon. ma-prevent ang dadayon ng pag-spread sa COVID-19 sa probinsya sa oo. Pag siyempre ang ano pagit, ang ginapanawagan sa atong Iloilo Provincial Health Office, hindi naton ini pag-ima ini nga sitwasyon. Kay COVID is real, ang ako mong nag 10,000 na, nakaabot na sa 10,000 ang mga nagpositive na mark na kag may 243 na nga death. Just Ang imagine, so, rate. O hindi tignan natin pag-ima ang campaign. Always tandaan natin ini 3 M's. Magmaskara, manghinaw, pag magdistansya. Ang unang gitna ang ginapangayo sa aton nga mga partner, lalo na sa ang atong gobyerno, please lang, mag-ooperan kita aton initanan nga responsibilidad. Considering nga ang COVID, hindi sila makasurvive sa mainit as sa mainit, yes. So, likawan natin siguro na yung pag-inom sa mga lamig na mga bagay o magkaon sa malamig na bagay. Rather, we choose ang mga lukewarm, no? Or mga mainit na mga sabaw. Of course, mainit na kape. Ang mga kada oras doon mga kape, kuya mapipig. Oo, ang mga galing dumapasok ako sa kape. Good morning, gilit sa mga production staff ko na. Yes. Thank you so much. So, may mga lagko kita mga accomplishments ka hapon. Kaya na siya ato pagdalo ng award. After siguro, enterprise natin na ato Yes, mga viewers. Si Giguab Mahusay, God bless po sa inyo. Good morning. Si Renz Florendo Salcedo, good morning, ma'am and sirs. And to all PNP, kagsatanan ng Force Multipliers. Yes, very good. Number 1 KIF, ako organization na arat tanan sa borders. Thank you good sa inyong suporta kag sa inyo dala nga benepisyo sa atong pumuloyo sa 5th District. Yay! Lalo na sa borders ng Sara with Sara Police Station personnel. Siyempre, yung pangunahan nila sa atong station commander, sa atong COP Grapa, si Police Major Jose Nemias Pamplona. At siyempre, ang mga personnel na from 2nd Iloilo Mobile Company, good morning. At siyempre, dira kay 101, good morning mga sir, watching from San Rafael. Grabe ng pingping, no? Ako nga feel ko gid nga ang ato mga pulis sa police stations kakapoy din sa ilang trabaho, especially nga extended ang hours of duty sa mga border control points natin nga ini, no? Pero kita mo, very inspired sila gihapon kapag kasunod sa atong programa Kapikag Balita because diri ang balita natin niya inspirational niya pero niya. No? Especially sa atong mga kapulisan nga tinatagaan man sa recognition ang ilang paghimakas, especially sa campaign against criminality kag insurgency. And of course, in our fight against COVID-19. Yes. Sa tanan-tanan dira ang mga nagabantay sa atong border control, please don't forget to hydrate yourself. Manakatambal ang ginamon nga kainit dira ang chimpo naton. Okay? So para sa atong accomplishments, i-congratulate naton una si Pututan MPS kay sa ilas ni pagpatigayon nga operasyon sa Provincial Ordinance 2020-220 amuning curfew. May harap sila 3 sir nga nadakpan. Amoy ni si Franz Tuon, 23 anyos ni siya, si Edgar Carlete kag si Aljon Dayot. Amo ni sila mga nadakpan bala sa I think they forgot, ma'am. These people forgot that curfew is still in effect, no? Especially when we are now sa NACQ, so may ara lang ang limit ng paglagaw until 10 o'clock lang, until 4 o'clock sa morning, dapat wala na sa nagalagaw, no? Sa gabi. 10 o'clock sa gabi, I mean, kag 4 o'clock sa aga, amo na ang period na dapat arata sa atong Mars Kapit nga Panimalay kung wala na sa emergency nga dapat magbuwagit. Yes. So pagasundan ni na sa aton Haniway MPS, congratulations kay nadakpan ining top 1. Top 1. I think they got yesterday na ulit top 1. Yeah. Top 1, 2, and top 3. Congratulations. Sikop Kid. Congratulations kay sa Haniway. We are looking forward a player naton inasang medalya. They deserve to be recognized kaga inang ilang pag hindi lang abis ang iba na hapos na pagtakop sa mga wanted persons ini. It takes some risk, no? Mag-implement sa mga warrant of arrest. Kung na-notice nyo ganit sa ating mga tumalanaw diri, may mga incidents sa kusalin ang mga suspitsado or yung mga wanted person nagabatok iya sa ating mga kapulisan na pinatunaan makugsasa na may mga pulis mata na nakapatay, may mapilasan sa mga operation because any mga wanted persons who are
defiant no sa pag-serve or sa pag-atuba sa ilang kaso na dumato gidya sa aton nga mga during police operation. Yes. Kaya naging top 1, 2, kag 3 ini sila. Kaya ini sila, ang kaso nila is Anti-Trafficking Act of 2003. But si Limon, mabugat ini siya, dagligad pa ini siya nila nga kaso, nga basi ilawag namon ang mga ngalan, kay basi may mga nabiktima, magiging nga mga persona, please feel free lang to report dire sa aton or dito mismo sa NYMPS, okay? Ini sila amo si Raymond Villena E. Villarreal, 49 anyos ang edad, may asawa nga taga-barangay Hines man mismo. Dira sa Haniway, kag ini si kasubo lang kay babae, ini siya si Ana Marie Milyama E. Villena, 37 anyos ang edad, kag amo ining si Joseph Castro Mayor Edison, ang 26 anyos ang edad. Ini sila nga tatlo wala sa bail recommended. Because the victim is a minor. Sa kanila nga pag-traffic na sa trafficking na ini. Minor nila, that's why na-consider siya nga qualified human trafficking ang ilang pag-atubangan na kaso. Yes. Kaya sa katapusan natin nga balita, i-congratulate naman ang Barotac Viejo MPS. Kaya sa ilang magpatigayon sining illegal fishing, 3 gid ka bangka, motor bangka ang nadakpan kung sa diin, a total of 16. Wow. This is sa isgid ka persona ang nadakpan. Sini kaupod na yung mga boat captain sa sini nga That's Barotac. Barotac Viejo. Barotac Viejo kay Sir, kay Police Major, kay siya. Congratulations din sa ating mga kapulisan sa Haniway, Barotac Viejo, kag sa lutuin muna sa Pututan. Congratulations sa inyo na despite sa kasakuon sa pagbantay sa ating mga border control points kapag patuman sa sining mga basic na protocols sa inyong area of responsibility, you still come up with this significant accomplishments against criminality. And very good. Yeah, no? Nakaka-inspire, no? So, amo na galing isang last sub-conference natin, sir. Thank you sa imo kagay Sir PD, kay ni-ari na, amo na ni parang inspire pag itang atong kapulisan dira, ato na ini i-implemental. Yes. Faithfully, ining pag-recommend ng matagaan sa medalya kag-commendation sining aton nga mga Ilonggo Camps. Yes, sa ating mga kapulisan na natutok sumo sa atong programa, i-relaunch sa Iloilo Police Provincial Office ang Pagdayaw Award. Hindi siya mag-recognize sa mga accomplishments sa atong kapulisan kag unit in terms of administration and operational na mga matters. No? So, if you think your contribution, your output deserves a tawag na recognition and it will inspire other police officers, please do submit the documents necessary for particular award. Yes, isa lang ilang pamatuod na kita ng mga kapulisan, Ilonggo Camps natin, nagapanabaho sa Nichakto. You deserve to be recognized, man. Yes, nakita din natin subong sa aton nga duwa ka areas na may ara nga sa Police Service Anniversary na awarding, kag may ara pagit sa Police Military Relations Month na awarding, Hukot Award, no? Hukot Award ang Iloilo Police Provincial Office, patimaan na Iloilo Police Provincial Office is producing, performing, an outstanding personnel. Yes, and congratulations sa inyo, Sir Thank you so Francis. much. Looking forward for that. Our national nominee. Kaupo lang natin Provincial Director, Police Colonel Gilbert. Duwana ang nasungkit niya sa ating provincial director. Coming up, we are also hoping for the best for another special award na masungkit pa rin sa ating provincial director. Agad man sa affirmation sa iya paghimakas na indeed ang Iloilo Police Provincial Office, no? I think it pays off man ang iya pagpulaw-pulaw kag pagpagkapoy everyday to monitor kag mag-mentor sa ating mga chief of police kung paano nila ma-deliver ang maayo para sa ating mga Ilonggos. Yes. Siyempre si Obao, sir. Yes. Si PMSG. Geoffrey Obao. Kag of course, subong man nagapon na, bago naman, sure na nga daog, ang ating nga inyo, si Sander Don Joso. Yes, outstanding special award for COVID-19 operations, no, sa iyang contribution man sa information operations, no, very active ng social media handler sa Iloilo Police Provincial Office, and all other accomplishments pa, ang good na mapasangkad ang ato nga awareness campaign regarding sa COVID-19 na ini. Yes, very good. Congratulations, Sander. Yes, kag sa Autonomy PS, of course, may natabo nga pagtiro, no, sa sining isa ka
construction worker kada I think ang iya mabigay naman pasaka sa kaso because this particular victim do bantog man ni siya damo sa kaso sa pagpangawat kag ini siya no dayon pa ang pag-imbestiga sa ato kapulsa positively behind sa pagtiro sa iya sinisap na natulog sa ila na tulda sa isa ka balay nga gina-construct dira sa Banwasang Puton, no? Yan. And of course, kung naman na itong mga balita, we would like also to thank our mga participants, no? 110 ka mga entries na nagpasakop sa aton nga Sining Bayanihan. Oh, wow, yes. Congratulations. Kada na-name na, nag-decide ng ating board of judges sa top 3 na winners sa visual arts, sa performing arts, sa literary arts, at sa short film. Congratulations sa mga winners. I think today, ipa-release na, i-announce na sa aton nga Picadu, no, sa pagpanguna ni Police Major Rolando Aranio, ang top 3 winners sa sining mga kategorya. Congratulations din. At sa inyong tanan na nag-intradre, congratulations, as in deserving man ka mo magdaog man. O galing, kami lang kita kinahanglan nga i-nominate or ipadala dito sa regional, isa lang gift for our regional entry. And of course, ang ating mga kapulisan sa kanilang mga istasyon dito sa probinsya sa Iloilo, padayon ang pag-imbita sa ating mga kabataan to participate sa Kikidat, no? Kabataan kontra droga at terorismo, may registration sa mga istasyon sa pulis para maka-involve makamo sa programa Batok Droga at Batok man sa Terorismo Kikidat. No? Welcome din ang kabataan. Mas namin siya organization kaysa mga grupo-grupo dira ng obra malang is ang pag-inom-inom kag kung ano mga tripping. No? In this particular case, the Philippine National Police will engage you to a more productive activities like this literary arts, visual arts, performing arts, and short film. And our IPPO, where ipadayon ta na nisa nga programa. After sining bayanihan nga ini, we will make this as a regular, no? Quarterly man siya nga programa. Mapili kita sa isa at least ang participation sa kabataan naton. Yes. We are very happy kaga overwhelming kayo aton nga mga kabataan din mga Ilonggo nag-participate sa sininga programa. Kag of course, padayon ang programa sa aton nga Iloilo Police Provincial Office sa sining barangay anihan every first and third Saturday of the month, no? Sa aton mga pamuluy dira nga medyo may sobra pa inyo dira nga mga production ay inyo ka mga ulutanon or even mga preserved goods. Pwede ka mo ka-share sa istasyon naton para mabutahin na sa aton ng mga barangay anihan kiosks or mobile market para ma-share man sa mga pigado natin ng mga kultura nga mas apektado tungkol sa sining pandemya. Now, welcome din ang inyong contribution, bugas man, noodles man, sardinas man, itlog, or bisan all ka na pwede kayo. Salamat din. Kaya syempre, amo na gani, hindi lang ini obligasyon sa isa ka tao, bilog man kita sininga komunidad. Maraming salamat. Magkapati man kamo silang, akong naghahatagan ko mo 100-fold, 1,000-fold man ang balik sa inyo. Yes, mas laki po ang kalipay na hinahatag sa naghahatag kumpara sa nagabato. So, let's be a giver. Ano na sa tawag nila? Thankful or grateful giver. Grateful giver. So, dapat ang ating paghatag by law of nature, kabalik na sa ato. No? What we sow, we reap. Ang good karma ko na sir, no? Yes. Na-experience ko man at that minute. Even though nga hindi mo na siya pag-expect ang return, the law of nature really bounce back. No? So, yan. Mas manamig nga mag-share sa whatever we have sobra dahil sa aton because padamo man ang blessings na magabalik sa aton sila. No? So, sa ating mga sponsors, thank you so much again sa kapadayon na nagkakal sa ating mga kapitiri. And of course, sa ating nga nag-sponsor sa ating pamahaw, si Majin Tutanes, thank you so much sa mainit ng kaldo, no? And namin sa na kanilagaan, no? So, aga pa kami ni Majin, hindi pa higop sa mainit ka sa baho sa linagaan sa Gadalan. Wow! And namin, no? Sa ating mga kapulisan nila, malapit na nila kung gusto nyo mapalit sa inyo sulok-sulok namin dito. But you have to be early because I think by 8 o'clock, sold out na ilang products. I think Siyempre, you have to try there. Dira sa may Santa Barbara. O, ilang doon may mga kalan-kalan? Oo, lang. Okay.
At syempre, ang amon nga sponsors ang amon nga kape, si tita mo. Oh, yes. At ang atong PIDMU families ng IPTO, di pa kunahan ni Police Lieutenant Colonel Lenny Alavares. Sir, thank you so much sa inyong kape. Ay, by the way, kagapon na forgetting natin yung birthday kahapon ni Ma'am Ma'am Lisa Fuente. Fuente. Siyempre ang atong nga very active nga WCPD officer Ang ating ng project manager sa Babayong Bangon Bangon Project. By the way, sa ating na rin ang mga kabanuhan, nga dapat palada sa mga kababaihan na walang sa trabaho or may mga pigado, no? Ang ating WCPD dito sa provincial headquarters, may din tawag na Babayong Bangon Project. Livelihood. Yes, nagka-facilitate sa mga livelihood training nga appropriate sa inyong area of responsibility. May kita mga candle making, rug making, mga cheese making, diba? May mga processed food. Hindi na siya libre, no? Kabay mga suportahan sa inyong respective mayors. I think Uton is one of the best area where we could implement this Babayong Bangon Yes, Project. kaya ang Uton kasi isa, Oo. ano siya, dako siya, madaming Area. population, dako area. Kaya I think the past 3 years, ang Uton is number 1 sa atong ng voucher cases, no? And I think ang atong mga kababayan dira pasig bala nga kamo biktima sa sining mga violence because nga dependent kamo too much sa inyong mga pana. So what we are doing here through Babayong Bangon Project is nagaan kamo sa oportunidad na maging productive para maka-fight man kamo sa inyong pinamatarong. Hindi kamo hindi kamo so much sa bisip. Okay na ba sa bisip sa bana, but at times you have to fight for your right. Yes, kag very we believe na ang inyo dirang municipal mayor very supportive di sa among sininga programa. Kahulat na lang isang chimpo nga maayo, no? And congratulations kay Sim Pancha no, sa asot-asot ng mga operations na imong gaginihiwag dira sa auto, no? And of course, no, despite sa mga despite sa performance ng ating mga chief of police, hindi kita malikawan na kung saan magtawag ng mga criticisms, no? It's normal, it's a part of our job. But sa ating mga kumuluyo, kamo mismo ay kahibalo that your police are doing well for your safety and security. Wala man kami nga panadayawan nyo kami, pero sometimes, please, do understand na tao man lang ang inyong mga kapulisan, kinakapoy, kinana magtulog. No? Kung malipat kong delay ang pag-response sa inyong mga calls, please do understand that that will be a time na pwede lang din sila maka-arrest man. Yes, siyempre, maliwat nga i-announce sa inyo nga you are free to comment, give us a message, send us a message. Dira i-PM nyo kami, direct message sa Facebook page namon or sa personal account namon ni Sir Francis. We love to read your messages and comments during our program, no? Don't forget gali to check from time to time also your relatives. Kasi sa busy ka mo, kung tayo sa panimulay nyo, sometimes i-chat nyo sila or sometimes i-call ninyo or i-text ninyo, how are you doing, no? Kaya for example, ako mapimping, it took me about a week after I realized na isang balik ka hinaplos, nag-positive sa COVID, no? Kaya they were locked down for until now, they're in quarantine, may nag-asymptomatic, and I was shocked because I said, wow, doon nakasubok ba ako nga 1 week ko pa later na palaan na what if kung may mga kinalanin kayo sila, no? So sa ating mga tumalan out today, please make it regular to check on your loved ones, your relatives and friends. How are you doing, no? Basi pa man lang, in case they are in need of help, basi pwede naman matuwaan sa ating mga bugas nila or party sa ating noodles or sa ating mga sardines na makabulig sa ating mga kauturan na lang kinahanglan. Yes. So, kung siyempre, asipos, hi, hello, kamusta? Is a big, Galing mga iba, mag-hi, hello, nakulbaan. Kaya na sila, pwede ka pang utang. Okay, kasi ang tao, ang manita na lang. Ang tao, damir nga ang tao mo na palapit sa inyo, kapala na pala sa mukha, nga para lang di mag-approach sa inyo kung kinanglan siya. Actually, sir, just last night, ang sisters ng ako nga mother, away from here sa Cavite pa siya, actually nauya din siya. Pero no choice na, wala man. Sino pa ba binuligay? Hindi kita magpamilya, no? Miskan hindi pa ganit ka dugo eh. Basta balang mo nga may sobra ka, wala din sa malain nga mag-share, nga magpahulang sa kwarta kung may sobra ka lang. I think the one best thing usually is that among relatives, mas marami kaya kung mag-ulaman sa kwarta or mag-ayok sa suporta sa relatives eh. Yes. Gani, instead nga mag-ulam sa iba, nga isa may interest pa, may lang ako makahulam ako kay Minjin, isang lang nakabulan mo katabay na wala interest. So salamat sa inyo kung tutok sa ating programa Kapikag Balita, kag amo yan to ang mga informasyon, kag updates sa kampanya sa kapulisan ng Amo Natipon para sa inyo sa buong aga. Kami nagpasalamat sa liwa kay sa inyong padayon na suporta sa sininga programa.
ang Blue Big Hits sa IPPO. Ang Kape ang Balita. Kami ang inyong mga Ilonggo Caps, Police Senior Master Sergeant Francisco Lidor Jr. Nag ako naman si Police Lieutenant Maria P. Ulitin. Inyo, Masaligan.